Magandang araw po and welcome back to Proyekto Pilipino. Ngayon meron kami babalikan na topic na napaka-importante which is yung notion of course of sovereignty in particular given yung territorial disputes natin against China lalo na sa tinatawag nating West Philippine Sea. And I'm actually interested in the origins of that term, yung West Philippine Sea. Ang guest natin ngayon is one of the authorities dito sa issue na ito. In fact, maybe the authority on this issue, Jay Batong -Bakal is a lawyer with degrees in political science and law from the University of the Philippines. Meron din siyang Master of Marine Management and Doctor of Science of Law from Dalhousie University in Canada. Tama po ba ang pagka-pronounce ko na? Uh, he, he is a present of full professor at so so UP College of Law, at so Diliman, and serves as director of the Institute for Maritime Affairs and Law of the Sea of UP Law Center. He has worked extensively on maritime affairs since 1997, carrying out research, consultancy work, and teaching with numerous national and international publications to his credit. Ngayon, pag marami pong title ang aming, prof, ang aming guest, usually tinatawag ko na lang professor kasi masyado maraming title, uh, attorney, doctor. Um, so, professor na lang. Professor Jay, welcome to to Pilipino. Maraming I, salamat uh, po sa panggalo. Hi. Uh... Lilo and uh, Carlo and uh, lahat po ng nanonood or nakikinig. Uh, magandang umaga po or magandang araw. Magsimula po tayo dito sa no, dito sa terminology po natin. Napaka-curious ko po. Ano po ba talaga ang, pag sinasabi natin pinaglalaban natin ang West Philippine Sea, ano ba talaga ang ibig sabihin natin? Ano ba ang West Philippine Sea and how is it different from South China Sea? Well, ang West Philippine Sea kasi ay isang termino na ang ginawa ng uh, Aquino administration kung naalala nyo nung no 2012 kasi nag-umpisang uminit yung uh, mga yung disputes natin yung hidwaan natin with China no eh yung ating pinagtatalunan ay yung karagatan sa ating kanluran uh, no yan yung South China Sea according to uh, the uh, maps no um ito yung historical name kasi nung area na yan South China Sea the sea that is south of China It's just a geographic uh, nomenclature, it doesn't denote ownership naman. Pero ang problema nung panahon na 'yon, ang sinasabi ng mga uh, Chinese, no, uh, government eh parang sinasamantala nila yung pangalan na 'yon, na South China Sea, ibig daw sabihin noon kinikilala daw na uh, pag-aari ng China yung dagat na 'yon. Eh, hindi naman uh, totoo, no. Uh so parang naging political argument 'yon. Eh, eh maraming uh, parang nadadala sa ganung klasing argumento no lalo na kung hindi nila alam ang historia at saka geography hindi nila alam so nagpasya yung gobyerno na para ma-distinguish nga kung alin yung sa atin at alin yung pinagtatalunan natin ay eh, ginawa itong termino na West Philippine Sea ang West Philippine Sea no uh, or kanluran karagatang pilipino para sa akin, no uh, yan ay ginagamit para itukoy yung parte ng South China Sea na nasa ilalim ng Pilipinas. Kasi ayon sa Law of the Sea Convention, malaki yung karagatan, di ba? Malaki yung South China Sea. Yung mga nakapaligid na bansa, meron silang mga kanya-kanyang parte niyan. 'Yun yung kanilang tinatawag na Exclusive Economic Zone at saka yung Continental Shelf, no? Yung Continental Shelf ay yung ilalim ng dagat habang yung Exclusive Economic Zone ay yung katubigan. Hmm. So, uh, para mas madaling ipahiwatig, bale sa publiko kung ano yung sa atin, ginawa yung termino na yon na West Philippine Sea. So yan yung nakasaad sa Administrative Order number no. 29, Series of 2012, na inisyo ni Pangulong Aquino at that time. So iba siya bale, ang West Philippine Sea ay yung lamang parte ng South China Sea na no? sa atin, na sa Pilipinas. Uh, hindi siya pareho. No? Um, besides, yung ating pagpangalan din dun sa area na yon, eh syempre, base lang yan sa ating jurisdiction, o yung authority ng bansa no at at yung authority ng bansa ay abot lamang doon sa mga katubigan na sa kanya ayun sa international law kaya West Philippine Sea uh, ang tawag doon no yun ang parte ng South China Sea na uh, pag-aari bali ng Pilipinas ang lahat ng likas yaman dagat So yung claim natin napakalimitado. Yung West Philippine Sea is only yung area na claim, claim natin. Pero my sense is yung claim naman ng China ay napakalaki. Dahil nakabase dito sa konsepto ng tinatawag na nine dash line. Ano po ba yung nine dash line and how are they conceiving of that notion? Oh. Well, yung nine dash line, yan ay isang termino din na ginagamit para nga baga itukoy yung claim ng China, no? Ang inaangkin kasi ng China is halos buong South China Sea, no. Pero yung pag-aangkin na yon ay uh, parang nakadrawing lamang sa isang mapa na mayroong nagugamit sila ng sham na linya, yung nine dash line nga para i-enclose, no, para paligiran nila yung uh, South China Sea na sinasabi nilang kanila daw. Kaya ang ang tawag doon ay yung nine dash line nine dash line claim dati, no. Uh, dahil nga kinokonekta siya doon sa mapa na no? mayroong nine-dash lines. Pero actually, ang uh, ang uh, drawing na yun, 'no, yung nine-dash line, hindi naman yung nine-dash line yung mismong pinanggagalingan ng sinasabi nilang claim, 'no. Hindi nila binabasi doon 'yon. Parang dino-drawing lang nila para ipakita ko ano yung inaangkin nila. Pero yung sinasabi nilang basihan ng kanilang pag-aangkin ay yung tinatawag nilang either historic rights or historic facts or historic title. Bali parang gusto nilang i sa sa kasaysayan daw, no? <laughs> problema, eh wala namang uh, hindi naman sa, sa kanila lang kasaysayan, di ba? Mm -hmm. uh, at yung mismong uh, South China Sea din, yung kasaysayan niyan, yung tunay na kasaysayan niyan, eh hindi naman siya kahit kailan naging um, solong pag-aari ng China, no? Uh, uh, recently lang no uh, kamakailan lang nung sinasabi nilang inaangkin nila yan at sa amin yan pero wala namang ibang bansa na talagang kumilala diyan sa South China Sea na pag-aari ng China Prof J madalas marinig natin yung yung, confl yung conflicting claims natin kontra sa China pero kung tutuusin marami hong ibang conflicting claims diyan sa bigger South China Sea no for okay. example with Vietnam with Indonesia okay. pero madalas so ang ang nakatutok ang, ang sa consciousness natin yung madalas kontra uh, sa China uh, ano ho ang diferensya ng, ng claims ng uh, how do you, how do you differentiate uh, the other conflicting claims Well, kasi yung dati, before 2009, uh, may mga ilang bansa na katulad ng Pilipinas, umaangkin din ng mga parte ng South China Sea. Uh, iba-ibang iba-ibang uh, lawak, iba-ibang basehan din. Pero mula nung 2009, parang nagkaisa ng kaisipan yung lahat ng mga Southeast Asian countries na kung aangkin nila ang parte ng South China Sea, aangkin lang sila ayon sa batas, no? Ayon sa international law sa UNCLOS. At doon sa UNCLOS, no, uh, nakasaad doon yung uh, entitlement no uh, ng mga bansa para sa mga EEZ at continental shelf So ang ginawa ng mga Southeast Asian countries, Vietnam, Malaysia, Philippines, Indonesia, kahit na yung Brunei, bali gumawa sila ng mahakbang para ipakita sa mundo na ang inaangkin lang nila ay yung kanila according to international law. So lahat sila umaangkin ng part ng South China Sea base sa UNCLOS. Um, so pare-pareho tayo ng basis at dahil doon uh, mas madali ngayong ma-resolba uh, uh, yung ating problema dahil ang pag-uusapan na lang natin no eh iisa lang naman yung batas um pag-uusapan na lang natin ay yung mga parte na nag-overlap yung ating mga claims no at yun madali nang uh, ayusin dahil nga pare-pareho na kayo ng basihan. no at mayroon ng uh, mahabang experience uh, sa mga ibang bansa sa international community nang ganyang klasing uh, negosasyon at settlement ng mga overlapping maritime claims no. Uh, kaya pag sa dating sa Southeast Asia, oo, meron tayong mga uh, uh, overlapping claims sa maritime areas pero at least pare-pareho yung basehan natin kaya mas madaling ma 'yan. Yung problema, ang China eh merong sariling basehan no at sa ngayon, ang nangyayari dahil malakas siya, ipinipilit niya yung sarili niyang claim. Wala siyang pakialam sa batas. Uh, talagang inaangkin niya yung lahat ng resources kahit na ay, ito ay nasa loob na ng mga uh, exclusive economic zone at continental shelf ng ibang bansa, no? Na talagang sa kanila lang ayon sa batas. So dahil doon, lumalabag ang China sa international law, no? So 'yun yung maritime claims, no? Meron pa ring uh, mas mahirap iresolba yung tinatawag na territorial claims. Ito naman, uh, yung mga iba-ibang bansa, um may kanya-kanya ding ni-claim na mga isla no ah uh, diyan sa loob ng South China Sea. Pero hindi lahat 'yon pare-pareho ang kine-claim. So for example, sa Vietnam at saka China, pinaga pinag-aagawan nila itong Spratlys at saka yung Paracel Islands. Hindi hindi tayo parte doon sa uh, hindi tayo parte doon sa pinag-aawayan nila sa Paracels, no. Dito sa Spratly, naman, uh, atin ay only ay isang parte lamang ng Spratlys yung tinatawag nating Kalayaan Island Group. Uh, mas maliit ito mas maliit ito doon sa buong Spratly Island group na inaangkin naman ng Vietnam at ng China no and then yung Malaysia meron siyang inaangkin na ilan lamang na bahura na nasa loob nitong uh, area ng Spratly Islands group no pero wala siyang hawak na isla talaga uh, tapos yung Brunei naman uh, may inaangkin siyang parte nito meron siyang bahura na inaangkin din pero uh, malayo ito doon sa Kalayan Island Group, no? Malayo ito dun sa area na inaangkin naman natin. Kaya medyo complicated kasi nga iba-iba yung mga uh, area, iba-iba yung mga isla kumbaga na kiniklaim nila. Hindi pare-pareho, no? Uh, pero tapos yung kanilang ring basihan uh, pagdating do sa pagclaim ng isla, uh, may pagkakaiba din, no? Sa atin, um, effective, effective occupation yung pinakabasehan natin Uh, sa Vietnam, sabi nila kasi binigay daw sa kanila yon ng France nung nag-independence sila. Sa China naman, nag insist siya na lahat yan sa kanila mula pa nung kinauna pa lang no? no? So, <laughs> kaya ganoon ang, ang, ang ano din, ang, ang complicated, ang hirap ding i-resolve ah, kasi nga iba-iba yung mga basehan. Eh, walang gusto na pumunta sa isang korte Uh, para ma-resolve ito maliban siguro sa Pilipinas Pilipinas lang ang hmm. alam kong nagsabi na willing siyang dalhin sa korte yung kanyang claim pero yung mga ibang bansa ayaw pero yung sinasabi niyo may common na basehan ibig sabihin po yung arbitral ruling na naipanalo natin sang ayon po yung mga neighbors natin dun sa arbitral ruling na yan, at yung framework na that entails hmm. oh, yung arbitral ruling na naipanalo ng Pilipinas noong 2016 kasi nag-insist tayo na pagdating dun sa maritime claims, dun sa karagatan, Um, dapat unclose ang mananaig. No? So yung paghahati-hati bali ng South China Sea, dapat ayon sa unclose Eh, naipanalo natin yon No? Uh, tam ang sabi ng tribunal, basically, walang basehan yung claim ng China kaysa sabihin niyang base yan sa kasaysayan, wala talagang uh, pruweba na, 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 pwede, na tinanggap yon at uh, talagang hindi pwede. No? Uh, unclose din talaga ang dapat na maging basehan ng China para mag-angkin ng kahit anong parte ng South China Sea. So actually, mas maganda yon para sa lahat kasi pag unclos ang ginamit natin, meron tayong kanya-kanyang parte, yung Asian Continental Shelf, at merong common area sa gitna. No? Dahil doon, yung uh, arbitration, kahit na hindi kasama yung Vietnam o kaya yung Malaysia o, o kahit Indonesia at Brunei, kahit hindi sila kasama doon sa kaso, yung kanilang uh, policies no uh, at yung kanilang claims ay consistent naman doon sa papanong ginawa doon sa kaso no kaya pabor din sa kanila yung kaso kahit hindi sila uh, partido doon no kaya lahat sila uh, hindi sila directly kumokontra din doon sa kaso at in, in certain times actually ginamit din nila yung kaso uh, yung arbitration para makipag argue sa China na hindi mo dapat kiniklaim hindi mo dapat inaangkin itong mga lugar namin, no Um, um, so dahil doon, no, uh, parang malinaw sa international law na kumbaga tama ang posisyon ng Pilipinas at lahat ng mga Southeast Asian countries pagdating sa kung paano dapat hati-hatiin itong South China Sea, no? Eh ang China ko mo doon. Pero sir, na na napagtanto ko rin recently na hindi lang Southeast Asia issue ito or hindi lang Asian issue ito lalo na when countries like the United States talk about itong notion ng freedom of navigation dito sa area na to so pag sinabi nila parang sinasabi nila kailangan lahat ng mga bansa na nangangalakal dumadaan dito sa South China Sea West Philippines meron kailangan na freedom of navigation and yung freedom of navigation na yun ay beneficial yon for countries not just in Southeast Asia or Asia ano po ba itong freedom of navigation at bakit napaka-invested na mga ibang bansa dito including na ang Estados Unidos well <clears throat> basically ang freedom of navigation ang uh kalayaan ng lahat ng bansa na gamitin ang karagatan no uh, sa paglalayag ng kanilang mga barko no uh, ito mahalaga ito kasi kung walang freedom of navigation no ah uh, mahihirapan talaga ang mundo na magkaroon ng maritime trade no at sa ngayon maritime trade pa rin ang tinakabasehan ng global economy no kung walang maritime trade uh, ang magiging kalakalan lang siguro ay yung mga nasa loob ng mga kontinent tapos tayo mga uh, insular or uh, archipelagic countries, bale cut off tayo no sa mga ibang bansa. At kung maglalayag tayo, baka mamaya kung walang freedom of navigation, baka mamaya lahat ng dadaanan natin na karagatan na mayroong katabi na bansa, e eh, kailangan nating magbayad ng kung ano bang sinisingil nila no. That will make maritime trade uh, financially and and uh, economically unsustainable no. Um, so, imaginein mo, itong South China Sea, uh, kung yan ay talagang naging pag-aari ng ibang bansa lamang, no? eh di lahat ng nagdadaan sa South China Sea, eh pwede niyang singilin ng, kunwari, parang toll fee, no? Mm -hmm. Pag ganun, <laughs> uh, either wala nang dadaan dyan, o kaya, kung may dadaan man dyan, eh magiging very costly. Dagdag-dagdag uh, -dag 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 gastos talaga. Papatungan yung, pa yung uh, mga cost of goods. Transport ng goods, oo. Nasi papasa uh, sa atin yung cost na yun. Oo, oo. Kaya sa atin din, no. Ayun, ang Pilipinas being archipelago, marami talagang dumadaan ng mga uh, vessels diyan, mga trading vessels, no. Mula pa nung uh, nagumpisa talaga yung uh, contact natin with the outside world, no. Kaya historically, yung freedom of navigation, interest talaga yan ng lahat ng bansa, no. Kung walang freedom of navigation or kung ito ay uh, subject sa mga restrictions ng mga coastal state mga katabi na bansa, no. Uh, mahihirapan talaga ang uh, trade at ang global economy no? Eh itong South China Sea, parang ano to eh, major intersection talaga ito ng maritime trade of the world, no? Na mayroong mga nagsabi na up to one third of the globe's maritime trade uh, passes through the South China Sea. Mayroong mga bansa na talagang dependent sa access sa South China Sea. Kunwari ang Japan, lahat ng kanyang langis ay nagdadaan dyan. Ang Korea, uh, ganun din. No? Uh, so uh, tapos yung lahat din ng mga um economists na mga manufacturing ang, ang ang ano ang strength no nagdadaan din diyan sa South China Sea yung kanilang mga uh, mga goods no so marami talaga maapektuhan kung sakaling yung Ma South China Sea ay mapasailalim ng isang bansa lamang no mapipilitan silang uh, umikot pa siguro ng Australia o kaya Indonesia uh, in which case dagdag gastos yon eh pag yung mga ganung klasing gastos uh, some economies will suffer greatly no uh, kagaya na nung Japan no uh, gumawa sila ng study noon na talagang kung sakali daw na hindi makaraan sa South China Sea yung kanilang mga oil imports uh mamimiligro talaga yung kanilang ekonomiya uh, dahil dun sa added cost kung kailangang umikot pa sila sa Australia at Indonesia. May, pang, may panganib po ba na yun talaga ang gagawin ng China? kami nila yan and they will prevent freedom of navigation? Kasi naman yung mga iba, sasabihin nila nagfi-fearmonger lang tayo about China. Hindi naman talaga sila ganun ka-aggressive. Hindi naman talaga sila ganun map, mapagkamkam na, na bansa. Well, nakita natin no na kung gusto nila gagawin nila No? Uh for example, nung minsan dahil nagalit sila sa Singapore nung 2016 dahil mayroong isang Singaporean diplomat sa sa isang conference sa South America yata 'yon. Meron siyang sinabi na kumbaga pabor doon sa arbitration. Ang ginawa ng China, nag-interfere siya doon sa shipment ng Singaporean goods na nasa Hong Kong, mm -hmm. no? So, kahit anong gawin mo, um, kung hindi talaga susunod sa batas ang ang, ang China o kaya kung papayagan natin na uh, ayan kumusta bibigyan natin siya ng free pass na gaw gawin ang gusto niya uh, walang security bale ang uh, mga bansa na mayroong interest na magdansa sa South China Sea at anytime pwede niyang isara yung South China Sea kung gusto niya uh, at kung naging uh, kung ang attitude o ang, ang policy ng mga ibang countries eh, legal yon pwede yon eh wala sila magagawa pag ginawa nila yon no kaya hindi pwedeng uh, uh, palampasin yung mga ganung klasing na uh, claim no kasi China is claiming sovereignty hindi lang sovereign rights hindi lang hindi biro yun eh pag sovereignty parang parte yan ng lupa nila kahit ano pwede nilang gawin no bilang uh, uh, yun nga bilang katumbas ng lupa nila pag ganon, delikado talaga para sa ibang bansa uh, lalo sa atin no ang Pilipinas essentially makakat off siya from the Asian mainland kung titingnan niyo yung mapa hindi tayo makakadaan hindi hindi makakaraan ng ating mga eroplano para makarating ng Maynila papun papunta sa Asia o sa Europe hindi makakadaan diyan so iikot pa yan so imagine niyo lang yung dagdag gastos sa sa fuel at saka sa airfare kung ganoon no uh, tapos ganun din yung mga barko natin eh nagdadaan sa South China Sea halos lahat ng mga Uh, mga nagpupunta sa Manila, Port of Manila, no? Uh, nagaling sa Europa o kaya sa Indian Ocean, doon nagdadan sa South China Sea. Kung kailangan nilang um, humingi pa ng permiso sa China, no? E eh, di parang hostage tayo, no? Yung buong bansa natin, hostage tayo sa uh, mga kagustuhan ng China, kung gano'n. Prof. Jay, magandang pinag-usapan natin itong mga konkretong effects, no? Uh, in, earlier you mentioned yung resources. May ano ho bang example na na, na, na pwede nyo ma, ma, masabi? Ano, mm. ano what kind of resources are we talking about? Kung isara ng China ang ano, ang South China Sea. Well, uh, kung isasara ng kung sa mapasa, mapunta sa China yung uh, buong South China Sea sa loob ng nine dash line, mawawalan tayo ng more than 80% ng ating exclusive economic zone. Ang matitira lang natin na siguro mga 22 nautical miles in some places mm -hmm. that's around 44 kilometers lamang, no. Napakaliit, no. Hindi natin eh uh, uh, hindi tayo maging, pwedeng mangisda. For example, sa Scarborough Shoal, sa Reed Bank, sa area ng Kalayanan Group, no, na siyang pinakamayaman na lugar, no, uh, sa labas ng uh, Pilipinas, no, uh, pagdating sa pangisdaan. Yung ating mga scientists sa Marine Science Institute, inestimate nila na doon doon pa lang sa Uh, Kalayan island group no uh, malaking proporsyon ng pangisdaan doon ang nagko contribute sa sa ating uh, national fisheries production no mga uh, more than 20% no nanggagaling doon kasi uh, kasama siya doon sa o, katabi niya yung palawan na isa pa rin sa mga pinakamayaman din nating pangisdaan. no uh, so konektado yung dalawang area kasi na yun eh pagdating sa biology no Uh, yung fishery resources nila connected no so malaking mawawala natin sa atin sa pangisdaan pangalawa yung petrolyo no matagal na tayong naghahanap ng petrolyo diyan sa West Philippine Sea lalo na dun sa tinatawag na Reed Bank no na katabi ng Kalayan Island Group ah uh, Dun dun tayo may na-discover nung pang 2010 no ng ng tinatawag nilang sampagita gas field na ang estimated nilang volume ng natural gas ay three times uh, the amount na nakuha natin dito sa malampaya. Eh ang malampaya, no, ano na 'yan? Uh, it has given us natural gas since 2000s mga 20 years na, no. At uh, yun lang, yun pa lang eh nagbigay ng as much as 20, uh, 20 sometimes 30% of the electricity ng Luzon. Okay? Wow. Yeah. So ganun kalaki yun, no and wow. paubos na siya no yung original contract ng Malampaya mag expire dapat next year 2024 pero base dun sa additional investment ng Shell sabi nila pwede nilang patagalin yon hanggang 2032 no so pero mas mahal na yun kasi ginastosan mo palalo eh uh, yun yung kailangan nating palitan ng source eh yung sa Reed Bank sana yung ipapalit doon Problema, hindi natin uh, ma-explore, uh, ma-develop ang Reed dahil nga dito sa interference ng China, no? So, imagine mo, three times the amount of gas as Malampaya, hindi natin ma-access kahit na under international law sa atin 'yon, no? At uh, inaangkin nitong China na wala namang basehan talaga 'yung kanyang claim, walang legal basis, at uh, pinipilit lang niya ang sarili niya bale sa atin, no? So, malaki 'yon, malaki 'yung nawawala sa atin opportunity in terms of uh, en uh, energy supply at saka yung ating energy security bale uh, is also undermined because of that kasi hindi natin ma-access yung sarili nating mga resources uh -huh. diyan sa West Philippines. Mm -hmm. Alam ko po na hindi naman domestic politics ng China ang primary expertise niyo pero may tanong ko lang bakit po ang aggressive ng China recently well not just recently maybe you know back, maybe past 10 years or even little bit more than that ano pong pinagagalingan nito? Well, actually, ano yan? Nagumpisa yan bandang 2007, oh, 2008, oh, eh, 2009. Oh, Lalo na nung 2009, oh, nung makita niya na lahat ng Southeast Asian countries ay sumusunod na sa international law, no? sa UNCLOS, na nagbibigay nga sa kanila kanilang EEZ and Continental Shelf. Um, dahil doon, nag-decide ang China na siguro, na alam niya na yung kanyang claim ay talagang hindi papasa. No? At uh, base sa international law, talagang wala namang basihan. So, from that time on, bandang 2008-2009, nag-umpisa na siya, nag-decide siya consciously na talagang i-assert yung kanyang claim. no? At de deliberately, pinadala niya yung mga fishing fleet niya dito sa mga EEZ ng mga naka, ng mga surrounding Southeast Asian countries. Deliberately, nag-interfere na siya doon sa mga petroleum exploration ng mga uh, ibang bansa. Inuna niya yung Vietnam. Uh, nung nagsa-survey sila, talagang pinuputol nila yung mga uh, equipment ng Vietnamese uh, survey ships. Tapos inumpisahan nila tayo ng 2010, no? Uh, naghinaras nila yung isang survey uh, ship natin sa Reed Bank. Uh, tapos pagkatapos niyan, no, na medyo nag-intensify na, no? Tapos recently, inumpisahan na rin niyang iharas yung mga Indonesians at saka yung mga uh, Malaysians sa kanilang mga petroleum activities, no? So, nakita natin na talagang uh, wala pinipilit naman talaga yung gusto niya uh, gusto lang niya talaga ang kinin yung South China Sea meron ako mga nakita ng mga mga propaganda programs nila uh, tungkol diyan talagang ang ang sinasabi nila sa kanilang mga um, citizens eh historically daw kanila yon no at naglabas pa sila ng drawing ng parang pinapakita nila daw na kung titingnan mo yung mapa ng China at isasama daw yung South China Sea eh parang sulo daw yan it's like a torch no uh, a, a torch of china bale no yung yung apoy yung landmass ng china yung sulo yung torch yung south china sea so ganung klase yung propaganda nila at uh, pinipilit nga nila dahil alam nila na walang wala namang naniniwala sa kanila sa labas ng china wala namang tumatanggap sa kanilang claim sa labas ng china pero nabanggit niyo po yung propaganda, Mer meron din pa akong nababasa na merong sense na kailangan pinaiinit ng China yung kanyang population. talaga mainit dapat yung nasyonalismo para malakas yung Communist Party ng China, magmukha silang ipinaglalaban sila sa labas. Kaya kahit medyo pumalpak sila sa loob, na nila sa taong bayan nila na ipinaglalaban nila in quotes kung ano yung sa kanila, and that this may have gotten worse ngayon nga na napakapangyarihan na ng bago, ng presid hindi na siya bago ng presidente ng China na si si Xi Jinping ano po ang pagtingin niyo doon, doon sa ginagamit yung ideya po na ginagamit ng China yung laban sa labas para pagtakpan yung mga problema sa loob may ano yan may basihan yan no ah uh, maari totoo yan kasi nga uh, alam naman natin no mga authoritarian na uh, regimes ayaw nila na nakikita nakikitang nagkakamali sila no uh, hindi pwede sila magkamali at lalo na itong Communist Party ng China walang pwedeng kumontra diyan no kahit na sino ka kahit ba si Jack Ma ka eh, di ba yung pinakamayaman na billionaire ng China ano nangyari sa kanya no, mawala ka wala na lang siya, no sa nung nagalit sa kanyang Communist Party biglang nagdisappear tapos lahat ng mga yaman halos lahat ng mga yaman niya eh biglang nabawasan so itong issue ng sa South China Sea malaki yung problema nila kasi nga walang naniniwala sa tangla sa labas ng China. Eh pag pag ganun, kumbaga napaka-insecure ng Communist Party na na-undermine yung kanilang authority and image, no? Matagal na nilang sinasabi sa mga tauhan nila sa kanilang China, South China Sea, pero pag na pag na uh, laman ng mga tao nila na nagsisinungaling pala ang Communist Party doon sa issue na 'yon. Ito ibig sabihin noon, maari silang magsinungaling din sa mga iba pang bagay, no? And that is now the start of uh, challenges to their authority no mm. kaya kaya pinipili talaga nila na, na hindi dapat lahat ng ibang tao ay sumunod sa communist party kahit hindi sila chinese citizen, kailangan sumunod sila sa kung anong pag-iisip ng communist party no at at tumangang si Xi Jinping naglabas siya ng isang speech nung 2019 na talagang sinasabi niya na kailangan daw na gumamit sila ng tinatawag niyang legal weapons ibig sabihin gagamitin nila ang batas no Uh, at ang pag, pag sinabi lang batas, batas ng Communist Party yon. Hindi yung batas ng international law. Kailangan nilang uh, uh pasunurin ang lahat ng nakapaligid na bansa katulad ng Southeast Asia, katulad ng Pilipinas. Kailangan pasunurin nila ito sa kanilang tinatawag na correct view of justice. Ibig sabihin, mm -hmm. kung ano yung justice para sa Communist Party, mm -hmm. yun yung dapat sundin ng lahat ng itong mga lahat ng mga bansa na ito sa paligid nila. So, kaya party talaga 'yan no nang ah, talagang deliberate na pag-iisip 'yan ni Xi Jinping at saka ng Communist Party. Napaisip ko lang Carlo galing kan DFA nung panahon mo, hindi pa ganyan kalala, no? At saka hindi pa ganyan kalala ang ang propaganda ng China hmm. lalo na relative sa South China Sea, no? Oo, uh, saka ang lalo, ang napansin ko ngayon, the, the, in previously, yung propaganda was really more official propaganda. Ngayon, dumadami na ang mga soft propaganda. Ang latest na nakita ko, uh, ewan ko kung napansin nyo, Prof, yung bagong pelikula na nilabas, yung equivalent ng Top Gun. I think it's called Born mm. born to Fly. So it's a very interesting movie kasi ang setting niya is may gera sa, and it started in South China Sea. So dati sa amin noon, madalas puro official statements, lalo yung, yung na-encounter namin ngayon talaga nakikita mo yung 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 nating soft propaganda geared towards convincing their own people of of what sabi nga ni prof ano yung konsepto ng justice. And sa akin, medyo kakaiba to. Kakaiba. Hindi, natin, so, hindi, na, hindi, natin masiguro, pero based on yung mga nangyayari sa social media, yung soft propaganda nila, may tagus na rin sa Pilipinas dahil may mga blogger na yung mga sinasabi, halos kawangis na ng sinasabi ng, ng China. So, itong soft power, itong propaganda na to, sa tingin ko, hindi ito na, lamang sa, sa China. Uh, ano pong Simpo pagtingin niyo ano pong pagtingin niyo doon prof ah uh, yung soft propaganda nila sa loob pero tinatamaan na rin ba tayo sa sa, sa Pilipinas so, totoo soft propaganda. yan totoo yan actually hindi lang yan soft propaganda kundi talagang deliberate Nataran. na Nataran. policy yan uh, deliberate na deliberate na undertaking yan ng People's Liberation Army sa pamagitan ng tinatawag nilang United Front Works Department no kung nung civil war sa China meron silang propaganda arm bale ngayon, partiparin ito ng uh, government nila at ito ginagamit na nila ngayon para nga ma-manipulate ang public opinion no and mm -hmm. public thinking. Uh, ang pagkakaiba kasi nung time siguro ni Carlo na nasa nasa FSI pa siya nung, nung time na 'yon hindi pa laganap itong internet and social media yes. particularly no. Eh, during that time, uh, China yung nakagawa uh, ng paraan kasi wala silang kumbaga wala silang restrictions wala silang scruples no keso wala silang pakialam kung nasisira ang privacy mo wala silang pakialam kung na-invade yung mga personal uh, data mo nakita nila na yung social media madali pa lang gamitin hindi lang para sa propaganda na one way lamang kundi sa pagmanipulate mismo ng pag-iisip ng tao na nakakatanggap na gumagamit ng social media no pwede mo talagang hubugin yung kanilang perspektibo sa buong mundo. Kasi nag, ang nangyari na ang mga tao naging masyadong dependent, masyadong nagpapaniwala sa nakikita nila sa social media. No? So ginamit ng China yon para makontrol yung kanilang population. No? At hanggang ngayon ginagamit nila. No? Kasi sa kanila, dahil kumbaga, closed society no? at tapos advantage nila yung Chinese language, no? Hindi lang nila kontrolado ang lahat ng nakakapasok na material sa China, kontrolado nila kasi yung paano itong na-translate, no? Uh, at dahil doon, uh, madali nila din uh, makontrol kung ano yung yung natututunan ng mga tao, okay? So, nagamit nila 'yon sa China. At ngayon, parang dahil alam na nila lahat ng technique, lahat ng mga paraan, no? Ini-export na nila para naman maimpluwensyahan yung sa labas ng China mga bansa dito na alam nila kasi vulnerable sila dahil lalo ng mga open societies, open democratic societies like ours, no. Hindi natin kino-control ang media, hindi natin kino-control ang free speech, no. Nakita nila 'yon na isang uh, advantage dahil magagamit nila 'yon para nga ma manipulate ang mga tao, no. Um, so ngayon mayroong mayroong mga ilang individual at grupo dito sa Pilipinas na uh, napapansin namin na talagang talagang sila yung outlet ngayon nitong uh, mga Chinese uh, propaganda, Chinese thought, no, Chinese versions of events and history at makikita mo talagang ini-echo lang nila eh. So ito yung malamang na mga um uh, kumbaga arms ng mga United Front Works Department ng China deliberately sila talagang ginagamit para nga ilabas yung Chinese version ng events at para ma-manipulate din ang mga tao no at mapaniwala sila sa mga kaisipan na mas pabor sa China kaysa sa atin so makita yung mga iba sinasabi nila wala daw karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea o kaya yung iba nagsasabi na wala naman tayo ganyang karagatan o na ang international law baliwala naman yan yan yung mga pag-iisip na tumutulong sa China na manalo no dahil nakokumbinsi sila ng mga tao na oh, tama pa lang China so bow na lang tayo bigyan na lang natin sa kanilang gusto nila no so ano um, po mapapayo niyo sa mga viewers natin very practical po tayo dito pag nagko-consume po sila ng social media nanonood sila ng vlogger paano po nila malalaman kung may bahid na ng Chinese propaganda yung napapanood nila well una madali yang makita dahil madalas Parang echo lang sila nung sinasabi ng Chinese Ministry of Foreign Affairs o kaya ng Chinese Embassy. Parang inuulit lang nila yung sinabi nung mga yon, no? Ah, uh, that's the first sign, no? Kasi pag ganung inuulit mo lang, hindi ka hindi man lang nag-iisip, no? Kung tama o hindi, eh, isang ano na yan, Isang uh, indication na 'yan na malamang ano to, uh, propagandist o kaya uh, uh, yeah, um, pro China na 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 speaker kumbaga, no? Uh, pangalawa, isipin niya kung ano yung mensahe. No? Kung ang mensahe na lumalabas, base dun sa sinasabi ng tao na yon, ay ang Pilipinas dapat tumahimik lang, wala siyang karapatan, o kaya mahina lang siya na bansa. Hindi siya dapat lumaban, hindi siya dapat manindigan man lang. No? Hindi niya paglalaban sarili niyang karapatan. Malamang ano yan, malamang uh, sa kabilayan. No? Kasi bilang isang bansa na mayroong kasarinlan at sobre, at uh, sobrenya, no at uh, bilang bansa na naniniwala sa international law no dapat no alam ng mga tao na mayroon din tayong karapatan na hindi tayo dapat basta-basta lang uh, binabaliwala no uh, so yan mahalaga yan isa pang uh, um, parang indication eh. pag yung sinasabi nilang kung baga total lang tayo ng US pagdating dito sa issues mm -hmm. sa South China Sea mm -hmm. West Philippines. Yan napaka paulit-ulit yan ng uh, China lalo na sa kanilang mga mga official uh, uh, newspapers no yung China News Daily sa Global Times. Makikita mo yung lagi nilang sinasabi na ang Pilipinas tuta lang yan ng US, sinusunod na lang lang niya yung sinasabi ng US. Lahat ng ito gawa lang ng gawa, gawa lang ng US, ginagamit lang ng US ang Pilipinas no. Yan sigurado yan Chinese uh, propaganda uh, person yan, no? Kasi yun talaga yung Chinese line. At hindi talaga nila na, nakikita, no? Hindi nila iniisip na bilang isang bansa na mayroong kasi rin lang, mayroon din tayong sariling interest. May interest tayo na no, magamit ang sarili nating pangisdaan. May interest tayo na no, makuha ang ating sariling mga likasyaman dagat sa Eneria. And yet, parang pinalalabas nila, baliwala ito. Uh, dahil sinusunod lang natin kung anong gusto ng United States daw, no? Uh, so ito yung mga tipo talaga na na indication no ito yung mga ebidensya na malamang ah uh, Chinese propa Chinese propaganda uh, propagator ano lang to uh, Chinese propaganda person lang ito Maganda yon take note hindi naman sinabi ni Prof J yung kasi may may mga na din ako na dahan-dahan tayo or wag tayo mag-fearmonger so hindi hindi naman yun sinasabi mo di ba Prof na, hmm. kasi ang napansin ko yung mga dapat dating iwasan yung medyo extreme extreme na sasabihin wala tayong karapatan diyan tutatayo but mm -hmm. there there are times when i would i would encounter na let's have a sober approach let's uh, let's let's try to see what are the other approaches do eh mm -hmm. yung mga mga yung mga makikita natin na this may this person may may, or may, uh, may not be uh, uh, a propagandist mm -mm. yeah de okay lang naman yan i mean actually mas ma isa pang parang indication 'yan na Chinese propaganda. Ipag e pag na... kung pag nakita mo yun na 'yung tao, kumbaga parang naghihisterya. Hmm. Mm. -hmm. Ay, ginawa lang ng Pilipinas na regular naman nag-issue ng protest o kaya nagpadala ng patrol. Biglang naghihysterics na itong tao na no, ibig sabihin niya hindi kaya na tao, mga ganoon. Uh -huh. Yan, mga yan mga propaganda yeah, Pero kung, kung, makita mo na yun nga nag-iisip na teka, hinay-hinay muna. Tingnan hmm. muna natin anong, anong magiging uh, next step natin ganyan. Okay pa 'yon. Medyo okay pa 'yon, medyo reasonable pa 'yon, no? Mm -hmm. Pero pag uh, talaga oh, first ano pa lang isang move lang sinasabi nila na oh nag, -nag instigate ng trouble ang Pilipinas, magkakaroon na ng gera. Ayun, ah, malabo na 'yan. Course, Pero yung, na, nabanggit, nabanggit niyo na rin yung Estados Unidos no, yung US, yung yung president. Hindi naman po may iwan, iwasan na dito sa issue po na to ay kakampi po talaga natin ang US dahil ayo din nila yung pagkamkam ng China sa South China Sea. Si, ano po ba talaga ang mahiambag ng US sa ating territorial claim? Ano, at ano po dapat yung pag, pagkaingatan natin dito sa alyansa natin sa US? Ito, malinaw yung, malinaw yung polisiya ng US. Na pagdating doon sa maritime claims ng Pilipinas, yung claim niya sa EEZ and Continental Shelf, kung saan nandoon ang, ang mas maraming likas yaman dagat, no? ah uh, ang US kampi sa Pilipinas pagdating doon. Kasi yun ay consistent sa international law, no? So ang ang US uh, um, so far tumutulong 'yan para nga palakasin yung ating uh, maritime domain awareness na tinatawag yung pagkakaalam natin kung ano nangyayari sa karagatan. Tumutulong siya sa pagbuild up ng ating capabilities na gagamitin natin para magpatrol diyan sa area na 'yan, no? Uh, tumutulong din siya sa atin pag sa pag, uh, pag labas pagsiwalat ng katotohanan kung anong mga ginagawa ng China dyan, no na napaka-destructive o kaya nakakasira o kaya uh, labag sa international law. So pagdating doon sa issue na yun, kakampay natin ng US, no. Um kasi nga uh, base din sa international law, uh, doon din naka yung kanilang freedom of navigation din sa EEZ and continental shelf, no. So interest talaga din nila yon na hindi yan mapunta sa China na maging teritoryo ng China yung South China Sea. Pareho din sa atin na hindi natin yon dahil meron tayo yung party diyan, no? Um pagdating doon sa issue nung sovereignty nung islands mismo, sinong pag-aari, may pag-aari doon sa mga isla, doon neutral lang US kasi historically ang position nila, no? Uh, hindi sila kumakampi kahit kanino doon sa mga claimants sa sa mga isla dito ang gusto lamang nila ay kung kanino tumapunta dapat sa mapayapang paraan through peaceful means of settlement of dispute no so doon neutral sila pero yung neutrality nila yun hindi rin completely passive kasi isa din sa interest nila ay hindi magkaroon ng gera dito sa South China Sea no dahil diyan sa mga isla na yan ayaw nila mangyari na may isang bansa na lulusubin yung isla ng ibang bansa or na, na inoccupy ng ibang bansa no papatay nila or whatever no gigirahin nila para lang ma-achieve yung kanilang objective no so hindi yon hindi pa borang US doon kaya nagpapadala din siya ng mga barko dito na at tumutulong din sila sa atin no para nga hindi mangyari yon yun yung tinatawag na deterrence ayaw niya na mangyari na kumbaga ang kahit sinong bansa lalo na tong China eh kung malakas siya eh gagamitin gagawin lang niya kung gusto nila para kunin itong uh, inaangkin nila no kahit gamitin nila ang puwersa o violence hindi tama yon so kaya siya na nakikita natin nagiging aktibo rin dito sa South China Sea na uh, tumutulong sa atin ayan nagjo-join patrol para nga hindi maiisip ng China na basta lang niya pwede pa lang kunin itong mga isla na to na inaangkin niya no sa pamagitan ng dahas no so doon tinutulungan niya tayo Uh, pagdating naman dun sa ating mga puwersa dun sa South China Sea, yung tinatawag nating Philippine Public Troops, Ships and Aircraft, malinaw at paulit-ulit ding sinasabi ng US na kung hihingi nila ang tulong, hihingi tayo ng tulong nila dahil sila ay atakihin, no? kung sila ay atakihin diyan sa South China Sea, sa West Philippine Sea, tutulong sila. Paulit-ulit nilang sinasabi yon kasi nga isa yung paraan para ma-deter ang China, para hindi gawin ng China yung kanyang kaya na basta lang girahin ang lahat ng ibang bansa. Uh, kasama na tayo doon. Okay. So, so hindi yun, doon tayo so, muna. Hindi yung pag, hindi yun pag para gumawa ng gera. Uh, sa katunayan, preventive measure siya hmm. kaya nagpapadala ng mga barko doon para oh, hindi oh, magkaroon ng gera. Oo. Oh, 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 kasi nga, well, let's face it, ang, ang China nakita natin doon sa mga kanyang mga statements at attitudes inabaliwala nila ang lahat ng ibang bansa dahil alam nilang mas malakas yung puwersa nila pero pagdating sa US hindi pa sila nangangas na ano mag hindi pa sila sigurado no? ayaw pa rin nilang subukin ang US sa ngayon L Leloy, balik natin yung usapan sa side naman natin. No? kasi, uh, prof, mula nung sinabi nga natin na ito ay West Philippine Sea until now, ano ang nakikita niyong developments, positive or negative? Kasi nakita na natin no previous administration ni Pangulong Duterte, hmm. nagpivot tayo towards a more friendly uh, diplomatic relations with China. Tapos ngayon kay Presidente Marcos, meron tayong sinasabi yung uh, friend a friend to all and an enemy to none approach. Ano ho yung man nakikita n'yong positive and negative developments right. mga approaches? Ang approaches. positive, nakikita natin naging mas active ngayon yung uh, support ng international community sa Pilipinas, no? Kung napansin niyo, ang daming nagpupunta ngayon sa Pilipinas ng mga bansa. Uh, ayan, yung latest, yung France, no? Uh, Nag-offer ng uh, mga assistance, concrete assistance sa ating mga armed forces at saka sa ating mga coast guard, no? Para nga ma-improve yung ating capabilities na ma-manage itong ating mga marine areas, no? Uh, at hindi lang yan. No? Um, usually, lately, na nababalita itong mga defense arrangements, de defense agreements, kaya ng sa France nga. No? Uh, pero actually, meron pang iba silang mga assistance na pinuprovide through development assistance at saka mga projects. No? Uh, kasi nakakausap namin sila, yung mga ambassador nila, talagang nakukwento nila, meron pa silang ibang mga project. Like, kunwari, yung Germans, meron silang project na tumutulong sa ating mga mangisda dyan sa West Philippine Sea ang uh, US mer sa USAID meron din silang recent na project na patungo din dun sa ibang mga nangingisda sa West Philippine Sea. So nakita natin uh, nagpupuntahan sila ngayon sa atin, no? Uh, para tulungan tayo dito sa mga hinaharap natin dito sa West Philippine Sea. Yan isang magandang ano yan, I think magandang development yan, no? uh, Ang siguro hindi maganda ay obviously dahil uh, hindi rin naman nanonood lang ang China, no? Eh lalo siyang uh, kumbaga lalo siyang nangangas ngayon na pinipili talaga niya sarili niya. Lalo niyang pinapalakas tuloy yung kanilang mga activities, yung mga pwersa nila dito sa lugar, no? Uh, yung nakita natin lalo pagdating sa Ayungin uh, Shoal. Lalo sila ngayon nagiging daring sa pag uh, pag-block ng ating mga resupply vessel. Uh, a few days ago yung kanilang maritime militia pinagkalat uh, na naman nila doon sa ating mga bahura dito sa loob ng exclusive economic zone no so parang parang ang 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 nangyayari nakikipag kumbaga uh, parang gusto ng china na uh, sobrahan pa yung kanyang mga assertion activities in the hope na ang philippines ang maggive up no ngayon, isipin mo pa tayo so, Yung ibig sabihin pag ba, ba, hmm. so, ba dapat noon ay eh, bumalik tayo dun sa nakaraang polisiya na magtibo tayo towards China, maging mas mabait tayo sa kanila para itigil na nila yung pangangahas na 'yan. De, 'Yun ang gusto, oh, 'yun ang gusto nila. Kasi kung mapapansin mo, yung lalo na dun sa mga nilalabas nilang mga opinion sa Global Times at sa China News Daily, no? Kasabay lagi na eh, uh, kumaga sasabihin nila, nagpapatuta kay sa US, ginagamit lang kayo ng US. Pero hmm. ang ang message na kumbaga kasama noon o kaya sa ibang mga articles naman sinasabi nila dapat mag maging mabait kayo sa China, mas marami kayong makukuhang benepisyo sa China, no? Uh, dapat isang alang-alang niyo iuna niyo yung economic development niyo na mas makakakuha kayo sa China kaysa diyan sa US at sa ibang bansa, no? Totoko so yun ba? yung mini-message nila. No to po ba yan? Marami po ba tayo ang economic benefits sa China nung mas ma nung panahon na mas mabait tayo sa kanila? Actually hindi. <laughs> kung, kasi isa yan din sa mga pinpoint out din namin, no. Ang dami nilang pinangako. Oo. Nung umpisa, 24 billion. After 6 years, anong anong pruweba? Wala. Ano lang? Naka 900 million lang siguro na worth. Tapos yung mga pinangako nilang mga infrastruktura, mga bridge, mga train, mga ano. Ano nangyari? Wala. Meron lang da dalawang bagong tulay dito sa Makati, tsaka sa Manila. Yung po ba, ito, ba ito, sa yung May mga dam. dalawang utang ito, para sa dam? 'Yun lang. Sa meantime, po ba yun? yung isa? Oo, oh, oh yung, isa yung yung nakatutok ito. sa Binondo. Mm. Hmm. So, 'Yun, na, pa, yun pa, lang pa yung konkreto. Oo. Oh, oh. Ang ang mas marami pa silang pinadala eh yung mga Pogo. no? Na sino naman nakinabang sa Pogo? Tapos ngayon, ang dami siguro mga kolorong at underground na pogo na natitira. So, kumbaga, criminal activity pa yung nakuha natin. Eh. No? Kasi bawal yun sa China. Eh. Kaya nandito uh, yun. Eh. Bawal kasi sa China. So, dito sila nag-ooperate. No? Tapos yung mga, ayan, mga businesses, mga, mga Chinese businesses, um, uh, nakita natin, nag nagkalat sila. Ang daming binibili nila yung mga lupa o kaya uh, sabi nila investment daw sa real estate. Pero eh sino ang nakikinabang doon? Eh di sila, sila rin, no? Huh? Dahil ang nawawalan ng lupa eh mga Pilipino. Dinadawen hmm. ko lang po no, uh, ano ko nabanggit na namin sa previous episode, pero itong pagkritik po natin sa China para lang sa mga viewers. And, and I don't think this needs to be said, pero unfortunately kailangan pa rin sabihin. Hindi po namin tinutukoy ang mga Pilipinong Chinoy, hindi po ba? Ang Chinoy ay walang kinalaman dito. Estado po lang ng China ang pinag-uusapan namin. pag hindi natin sinasabi na mga Pilipino may Chinese last name or may Chinese heritage ay may kinalaman dito. In in fact, marami sa kanila ay nabibiktima rin itong mga nitong aggression nito ng China. Opo, opo. Totoo po 'yan kasi kailangan natin talagang i-distinguish din, no? yung yung Chinese government sa mainland China, yung Communist Party at yung kanyang mga pulisiya. Yun ang problema natin. Kung sa personal na level, marami naman din tayong kilala ng mga uh, ayan, Chinoy tsaka mga incheck na okay lang naman sila sa personal. No? Uh, ang problema natin, itong lahat ng pulisiya ng PRC, no? talagang alaban sa atin, parang on a national scale, parang baliwala tayo. Talagang tinatapakan lang tayo. Eh. Eh, 'yun ang masama doon kasi alalahanin din natin. Bakit ba umalis yung mga incheck, yung mga ancestors ng mga Chinese? Bakit sila umalis ng China at sa Pilipinas? At hanggang ngayon, meron pa rin mga ilan na gumagawa no. Hmm. Kasi lumilipit sila dito para nga iwasan yung yung mga extreme ng ng uh, ng China mismo, no? Hmm. Yung lack of opportunity o kaya yung yung malamang yung ding ano yung oppression na nangyayari doon no paniin ng gobyerno oo yung mga pulisya nila doon ang ang dahilan kung bakit sila umaalis kaya nagpupunta sila dito at sa ibang bansa para maging mas panatagang ang loob nila mas mas magkaroon sila ng opportunities economically etc no i mean lahat naman tayo gusto rin natin yun no so hindi natin minamasama yung pagiging uh, Chinese o inchik nila hindi yun ang issue eh no dahil saka lahat tayo Pilipino Ah, uh, rin naman sinasabi na lahat tayo may ding Chinese ancestry at some point in our ano, at some point in our history, no? Hindi natin maiwasan 'yon, pero again, ang, hindi yung pagka-inchic ang issue natin dito. Kundi yung mga polisiya ng ang Communist Party ng China, no? Na talagang mapaniil at uh, mapang-agaw, no? At uh, tinatapakan tayong mga ibang bansa, no? Uh, ang buong Pilipinas ba ang, ang issue natin dito? I I think that's a great place to end itong discussion natin. I think we tatlo lang naman tayo siguro mga final thoughts from from the three of us. Uh, I guess I'll start um Proyekto Pilipino. Lagi natin binabalik yung, yung pamagat ng ng show natin, Proyekto Pilipino. At ang proyekto ng Pilipino, meron talaga mga interest yan. Interest natin over yung teritoryo natin, interest natin or nabanggit nga ni Prof. J yung ano natin yung energy sustainability natin. At pag hindi mo iniisip 'yon, pag nagiging biktima ka ng propaganda ng ibang bansa, eh siguro hindi na Pwede na siguro natin gamitin yung katagang traidor kasi may mga nagtra-traidor talaga sa proyekto Pilipino. Hindi ko sinasabing dapat sila patayin, dapat sila ipahuli sa police, dapat sila iban from the Philippines. Pero sinasabi ko, dapat kilalanin natin na sa panahon na to, meron talaga mga traidor sa Pilipinas at hindi talaga dapat natin sila pakinggan dahil, dahil napakalinaw ng interes ng ating bansa dito sa issue na to. Hindi ito pagiging tuta ng Estados Unidos, nabanggit nga ni Prof. J., hindi ta hindi tayo nagpapatuta sa Estados Unidos kaya tayo nalalapit sa kanila ay dahil kinampihan nila tayo sa sa ating mga sa ilang mga claims at kung kinampihan nila tayo eh di good hindi naman na, hindi naman natin sinabi na binenta na natin yung kaluluwa natin sa kanila so napaka-importante na balikan natin ano ba talagang interest natin bilang mga Pilipino dito at sino ba yung mga nag, yung mga taliwas sa ating mga interest dito sa lobbyismo ng Pilipinas Carlo Uh, let, let I na naalala ko tuloy kanina nang binanggit mo yung time ko sa DFA kasi we we we, we lagi kami na bibro nung mga colleagues ko na, na, mahirap magkaroon ng policy anchored on hope <laughs> whether foreign policy or domestic policy hope hope is not a foreign policy uh we have to be pragmatic and ang ginagawa natin dito titingnan natin yung mga possibilities and we have to prepare prepare for these possibilities kaya Natutuwa ako that we have experts, and here I, I don't uh, I, I, I hardly use the term experts, no? but ito tunay na experts kaya ni, ni Professor J, because they're here, they're they're keeping us informed, and and that is the first step to to approaching something uh an, an issue like this, know the facts, gather information, and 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 that's how we can kasi, sabi mo nga, Leloy, sa proyekto Pilipino, lahat tayo may, may responsibilities. Maliit, malaki, uh, hindi nakikita. Ang, ang ating, ako ang naisip kong one responsibility ko bilang isang uh, ordinary citizen. Be aware how to distinguish, yung sinabi nyo nga kanina, what is propaganda online. And yes. point it out. Point it out to, to your friends, to your, to your, to your family members, na maganda na nabagit ni Prof. Jake how to distinguish what's propaganda and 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 small things like this Can help us prepare for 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 I ah, mahirap not eh, but we have to we have to we have to prepare for that eventuality and thank god for people like prof j and our mga natin sa, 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 sa government sa, sa coast guard sa marine those people who are yes. staking uh -huh. their lives in uh to, to to protect what is what is ours. Uh, prof. Jay. Mabuboy po kayo mga kasi mga ano mga makikisig na coast guard. Uh -huh. Prof J. Thank you, thank you. Uh, ako naman, papasalamat nga ako na mayroong ganitong mga programa din, proyekto Pilipino, no. At mga iba pang mga um, opportunities nga para nga mailabas ma itong mga mensahe na to, yung ating mga kaalaman dito, no. Kasi I mean, uh, mga 25 years na ako dito sa issue na to no? Nung nagumpisa kami, 1990s yan, siguro nung nakilala, first time ako nakilala ni Carlo noon. Mga ano kami noon eh, parang mga weirdo ng mga French group na napaka-exotic. <laughs> <laughs> napaka napaka-exotic naman nung yung natupag namin. Wala namang ibang <laughs> may pakialam, no? Mga small circles of academics lang na... iilan lang lalo yung uh, ma sa mga uh, conference. <laughs> oh, <laughs> hindi hindi, hindi pa kayo uso na. <laughs> oo, hindi, hindi uso noon eh. No? ah uh, Tinitingnan ko para kang mga ano antog dito, mga nerds talaga <laughs> kami noon. Eh. <laughs> Pero ngayon, uh, iba na nga. Kasi nga nakita na rin ng mga tao na kung anong kahalagahan nito at paano ito talagang directly nakakaapekto sa sa national life, no? Uh, ang pinaga uh, ang pinagtatanggol natin dito ay yung karapatan ng buong bansa, no, sa kanyang mga likas yamang dagat, no? Ah, uh, kita natin inaangkin talaga ng ibang bansa, no? para tuloy tayong again baliwala para tayong kumbaga para tayong colony na naman no ayaw nating gumalik sa ganung klasing pamumuhay sa international community na ang mga maliliit na bansa katulad ng Pilipinas eh magiging sunod sunod na lang sa kagustuhan ng mga ibang mas malaking bansa no uh, ito po ang nangyayari sa West Philippine Sea South China Sea napakahalaga po nito kasi kung ano po mangyayari dito sa West Philippine Sea no ay eh, mangyayari yan sa buong mundo so 'yung kunba prinsipyo na dapat ang karapatan ng mga bansa ay base sa international law at nirerespeto ng ibang bansa. Mawawala po yun. no? Yung prinsipyo na ang mga likas yaman dagat ay uh, uh, dapat mapupunta sa mga katabi niyang bansa, yung mga coastal state, no? Ayun din sa UNCLOS at international law. Mawawala po yun. At kung ganoon, edi saan po populutin ng Pilipinas, no? Eh katabi natin itong napakalakas na bansa dito, tapos yung ating mga katubigan ay nadadaanan talaga ng lahat ng ibang bansa no kung wala tayong control kumu tayo tayong legal na karapatan na sa lahat ng likas yaman dagat nito at karapatan na tayong mamahala sa mga activities dito no ay talagang mawawala po ang uh, ang ang Pilipinas magiging daanan lang siya na at, uh, tapakan lang siya ng mga ibang mas malakas na bansa kaya mahalaga na pinaglalaban natin to, mahalaga na pinapaalam natin sa publiko na na hindi ta, dapat tayo pumayag na mag, magbalik ang mundo sa ganong klasing uh, pamamalakad. Kasi ganun po noon, no, bago po nung Second World War ganun, no. Kaya madalas ang giyera noon. Kaya uh, lahat ng bansa kung gusto nilang gawin, gigirahin nila yung katabi nila para lang makuha interes nila. Hindi po tayo pwedeng pumayag sa ganong klasing uh, sa mundo. Uh, kaya sana po no ang uh, um, lahat po nanonood uh, ay yun nga, maging maging aware din po no at uh, maging mapanuri at uh, ma maalam din no uh, um sana po talagang titingnan natin susubaybayan natin kung ano nangyayari dito uh, sa West Philippine Sea at again kakampayan natin dapat ang interest ng Pilipino ang interest ng Pilipinas na maging isang tunay na uh, independent nation na mayroon sariling mga uh, areas, may sarili siyang mga maritime uh, zones and, and, natural resources. No? Kasi that's the only way po na ang Pilipinas ay talagang magsusurvive uh, sa kinabukasan. Heritage po natin yan, lahat ng likas yaman dagat yan na uh, atin ayon sa international law, no? dapat po uh, gawin natin ang ating magagawa para ipasa naman yan sa ating mga future na generations. No? So yun po siguro. No? At maraming salamat po again dito, dito sa opportunity na magsalita po dito sa uh, Proyekto Pilipino. Maraming maraming salamat po kay J. Batong Bakal ng UP School of Law. At as always po, sa ngalan po ni Father Tito Caluag, uh, ni Manolo Queso na, na babalik next week, at saka ni Carlos Santiago, ito po ang Proyekto Pilipino. Magandang araw po sa inyo lahat.